Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel Late Grower In this video, ang topic natin ay kung paano magpatubo ng buto ng money tree So ganito po ang itsura ng buto ng money tree pagka siya ay magulang na So sa pagtatanim natin ng buto ng money tree dapat po yung magulang na ganito ang itsura ang ating itatanim At hindi yung ganito Kung minsan nalalaglag ang bunga ng money tree at uh, nabibiyak siya and then kulay puti yung lalabas na mga bunga or buto yung mga puti na yon ganito po ang mangyayari pagka sila ay natuyo so hindi pa kasi sila magulang at itong ganito po ay uh, napakababa ng tsansa na sumibol kasi nga hindi pa siya magulang so ang dapat nating itanim dapat po yung mga ganito ang uh, itsura yan Sa pagtatanim naman, pwedeng direkta natin siyang ilagay sa lupa or ibabad muna natin sa tubig. So dito, meron akong example. Halimbawa, napulot ko lang po ito dito sa tabi ng aking puno ng money tree. So nalaglag ito at uh, sumibol na kahit nasa ibabaw ng lupa. Umulan kasi nung nakaraang uh, ilang araw, kaya siya ay uh, sumibol. Pero nag-uumpisa siyang matuyo, kaya binabad ko muna sa tubig isang bagay po sa buto ng money tree, ano po, pwede siya magkaroon ng sibol ng hindi lang isa. Pwedeng dalawa yan, pwedeng tatlo. So, sa isang buto, pwede tayong makakuha ng lagpas sa isang sibol ng money tree. Ito halimbawa, buksan natin siya para ipakita sa inyo. Ayan, dalawa yung kanyang sibol. So ito po, maghihiwalay ito pagka sila lumaki-laki pa. So, pwede ito itanim and then later on, pagka uh, sumibol na at yung kanyang pangunahing ugat ay uh, nag-establish na ng kahit konti, pwede na natin siyang paghiwalayin. Dito magkakapit pa kasi, mapuputol pa itong kanyang mga paunang dahon. So, pwedeng ibaon lang ito agad sa lupa at hintayin na mas uh, sumibol pa siya. Ilagay lang po natin dito sa lupa, direkta na. Kumukuha lang tayo ng konti ibaon natin itong mga pangunahing ugat ang tawagin po ito ay uh, radical itong isang to, ganun din and then ilalagay na natin siya sa lilim huwag muna siyang paarawan doon na sa lugar na shaded area walang direktang init ng uh, araw Basa din siya ng kaunti ngayon, itong ating mga buto na magulang, pwedeng ibabad muna natin sa tubig ito ng kahit magdamag or uh, ilang oras kasi po uh, medyo matigas ang balat ng uh, buto ng money tree ayan, tunog niya, so kailangan makapenetrate ang tubig sa kanya para siya ay uh, mag -germinate. anyway, pwede rin po direkta sa lupa kasi yung lupa naman ay ating babasain so after a few days mababasa na rin siya hanggang sa loob at matitrigger yung kanyang germination pero dito, bababad muna natin siya ng uh, ilang oras and then tsaka natin itatanim. Okay, so nakailang oras na, itanim na natin siya ngayon. Ngayon, sa pagtatanim ng buto, ideally po yung kanyang uh, puwit ang ating uunahin. Dito sa bandang ito, lumalabas yung kanyang uh, pangunahing ugat. Pero kahit anong forma ng buto sa pagtatanim ay okay lang po. So halimbawa ito, lumabas na dito, so ilagay lang natin ganyan. At takpan ng lupa. So dito ang gagamitin ko lang ay baso at itong maliit na paso. Kahit anong forma ng buto, pwede po natin siyang ilagay. Kasi yung kanyang ugat ay kusa namang maghahanap ng pupuntahan pa ilalim. Takpan lang natin ng konting lupa. At pwede rin na magkakatabi sila na itanin. Gaya po nito. At paghihwahiwalay na lang pagka sila ay may mga sibol na. So ganyan lang po kasimple. Pagkatapos natin silang ibaon ng kaunti ay basain natin ng tubig uli. Habang di sumisibol at nakita natin na natutuyo ang lupa ay babasa-basain po natin ito. Ilalagay natin siya ngayon doon sa lilim na kung saan siya ay hindi direktang nasisikatan ng araw at hihintayin natin sumibol. Si so magkakaroon po tayo ng update pag sumibol na itong ating mga buto ng money tree. See you in the next video, right after this. Okay, this is part 2 of the video. By the way, yung unang video po, uh, nirecord ko iyon ng June 5. And today is June 14. So after 9 days, eto na ang itsura nila. Nagsibulan na ang karamihan sa kanila, maliban lang sa dalawang ito. At yung isang nandito. So dito sa mga nagsibulan, tatanggalin natin yung kanyang uh, balat ng buto para matulungan yung dahon na makabuka ng maayos. Ayan. Pagka po hindi natin agad tinanggal yung dahon, ang tendency niyan ay uh, magiging kulubot lang siya at baka matuyo. Yung isa dito nag-uumpisa pa lang na sumibol. At yung dalawang buto naman, na nilagay natin dito sa paso, eto na ang itsura nila ngayon. So, uh, dalawa yung lumabas sa bawat buto. Mas malaki nga lang yung uh, isa. So itong dalawang to, pwede pa rin silang uh, magtuloy. Ang gagawin lang natin diyan ay paghihiwalayin. So ibubuhos lang natin siya. Tataob natin ito. Anyway, mababaw naman ang pagkaka baon nitong mga madaliit na sibol. Mukhang mababaw dahil gumagalaw sila. Matatalo kasi nung malaki pagka hindi natin sila pinaghiwalay at uh, baka baka abort pa, hindi matuloy. So, paghihiwalayin natin sila ngayon. Ayan. Mababaw pa lang. So, eto yung maliit. Ayan. May ugat na rin siya. At eto yung malaki. Ayan. Kailangan natin silang paghiwalayin para magkaroon ng chance yung maliit na mabuhay. Pwede rin hayaan niyo sila, pero sa akin po ay uh, pinaghihiwalay ko. Dahan-dahan lang para hindi malagas ang kanilang mga ugat. Ito. Tatanim ko ngayon dito sa baso. Mutas lang tayo at uh, ibaon. Hindi kailangan napakalalim. Yung lupa dito ay kombinasyon po ng uh, uh, garden soil, ipanampalay, at uh, kaunting pit lang. So, ayan. Naihiwalay na natin yung dalawang maliit. Mas malaki na ang chance na mabilis silang uh, lalaki. Dahil wala na yung kanilang uh, malalaking kakumpetensya. Itong malalaki naman ay ilalagay ko din sa baso. So, napansin nyo, kahit ang laki na nitong ating uh, money tree seedling ay kakaunti pa rin yung kanyang ugat. Kaya pwede natin siya ilagay sa baso na ganito. I-set lang natin siya ng ganyan sa gitna. At ipitin ng konti para tumayo yung ating seedling. Yan. Ito po, ganun din. Huwag natin pakaibaon masyado. Dahil pagka po na babad sa tubig ito ay baka mabulok yung kanyang trunk. And then, Wag din siya palaging didiligan. Tama lang na moist yung kanyang lupa. Meron pa tayong paghihiwalayan dito. At saka itong isang to. Pero hintayin pa natin lumaki-laki ng kaunti. Ito pwede natin paghiwalayin. yan ganyan lang po kadali kung so, paan tayo mag-separate ng uh, money tree seedlings doon lang natin a-tama uh, iwasang maputol yung kanyang ugat and then tabunan na lang natin yung natitira para siya ay tumayo ilagay lang natin itong mga seedlings na ating uh, pinaghiwalay doon sa lilim na area, huwag natin paarawan agad hintayin natin na sila ay makarecover do sa stress na kanilang naranasan siguro po mga uh, one week na nasa lilim siya and then later on pwede na natin siya paarawan uh, morning sun in particular hindi naman po kailangan ng seedling ng uh, money tree na mabilad sa init ng araw sa maghapon so lalagay ko lang siya dito sa kanyang uh, plate, ito po lalagyan ko lagi ng mga seedling na nasa baso, itong uh, plate nito ito, itong base. Meron akong isa dito, ayan, oh, na-abort yung kanyang uh, pangalawang sibol. Ayan, nakabitin. <laughs> Hindi nakaabot sa lupa. Tinangay siya nung uh, mas malaki. So, wala po ito. Hey, hey. Hindi na ito mabubuhay. Kasi pag pinaghiwalay ko naman siya, baka masira yung mga uh, pangunahing dahon nitong uh, mas malaki ang sibol. Itong dalawang to, ihintayin ko pa kung uh, sisibol pa ba sila or uh, hindi na. Ganun po talaga, hindi lahat ng ating papasibulin ay uh, magge-germinate. Kaya naman kailangan mas mainam na meron tayong uh, ilang buto na pasisibulin. Another update, today is June 19 at ganito na po ang itsura ng ating mga money tree seedlings. So marami po sa kanila ay nag-take off na. Ayan, mahaba na itong isang ito, itong isa din, at yung iba naman ay nag-uumpisa na rin na mag-take off. Pati yung magkakasama dito sa maliit na part na ito, ayan, nag-take off na rin sila, at uh, later on paghihiwalayin ko rin itong uh, magkasama dito. Pero ngayon, pababayaan ko muna siya dahil malaki-laki naman yung kanyang uh, pot. Itong dalawa dito, hindi na talaga sumibol. Nabulok na yung kanilang mga buto. So, gaya ng sabi ko, uh, kailangan po medyo damihan na natin pag tayo magpupunla ng uh, mga buto. Kahit anong buto yan, actually. So, dito merong dalawang buto na hindi sumibol. Actually, tatlo. Tatlo yata. Meron pang isa pa dito eh, sa gitna na hindi rin sumibol. ayaw niyang gumalaw pabayaan ko na lang muna baka mamaya ay uh, na delay lang siya pero yung dalawa dito ay bulok na po malambot na sila kaya tinanggal ko na sa baso yung mga inihiwalay natin sa kasama ito medyo nag take off na rin po sila ayan mga buhay na itong isang to medyo naiiwan nga lang itong uh, isang ito pero buhay naman siya ilang araw lang magumpisa natin itong mag take off Kailan naman sila pwedeng i-braid or uh, i-trintas? Well, ideally po, mga around 1 foot ang uh, haba para maganda ang maging itsura. Pero kahit maliit pa lang ay uh, pwede namang uh, i-trintas. Ito lang sa akin, hindi pa pwedeng i dahil hindi uniform ang kanilang uh, paglaki. So kung nakikita nyo, mayroong maigsi, mayroong mahaba Sa pag-trintas uh, po kasi kailangan yan eh, halos sa pantay-pantay para magandang tingnan. Pero at any rate, pagka may pagkakataon at uh, hindi po nalipasan ay gagawa din ako ng video kung paano mag braid or magtirintas ng money tree seedlings. At yan po ang ating video kung paano magpasibol ng buto ng Pachira aquatica or Malabar chestnut money tree kung tawagin ng karamihan sa atin. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye.